Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Unang Kamao Asero na napapanood po worldwide sa pamamagitan po ng ating digital platform ng Little News Philippines. At tayo po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. By the way, batiin muna natin ang ating utol, ang ating mahigit pa sa kapatid at kaibigang Engineer William Bragacion family na nariyan po sa Abu Dhabi. Yan, United Arab Emirates. Nakakaligtaan ko lagi, no? Abu Dhabi, United Arab Emirates at sa mga Pinoy, mga OFW na nariyan po sa lugar na yan. Kumusta po kayo at harinawang manatiling kayo po ay ligtas. Lagi at nasa maayos pong kalalagayan, maayos pong kalusugan. Sapagkat ang mga Pilipinong nariyan, primarily, ang kapital po para makapaghanap buhay ay kalusugan. Pangalawa, kaligtasan. Diba? So paalala po natin sa mga nariyan na ay pakaingat po kayo at patuloy na sumunod sa mga patakaran, mga batas na existing po dyan sa mga bansang pinagtatrabahuhan po ninyo. No? Ito naman si Engineer William Bragay, si Utol William, wala namang problema ito. Normally, ang nagkakaproblema po madalas yung mga domestic helpers. Kaya nga't ang programa po natin, sa totoo lamang, paulit-ulit ko pong sasabihin at hindi tayo mapapagod sa panawagan sa ating Pangulo na itigil na, magkaroon na po ng limitasyon, ban sa pagdideploy po ng mga OFW domestic helpers, especially kababaihan. Sapagkat sa napakahabang panahon, lahat pong nabalitaan po ninyo at nabalitaan nating lahat na nagkaproblema ay basically mga domestic helpers na inaapi at dahil hindi po matagalan ang pang-api ng mga amo, nakakaganti, nakakagawa ng masama din. No? At bagamat may mga sitwasyon na ang kanila pong aksyon ay bilang depensa lamang sa kanilang kaligtasan, pero napakahirap magtanggol sa ating kababayan kapag nasa iba yung dagat, nasa ibang kalupaan, di po ba? Magkakaiba ang batas, magkakaiba ang sitwasyon at madalas po ay aping-api. Naaapakan po ang kapakanan at ang kaligtasan po ng mga domestic helpers na mga OFW. Yan po, no? At ang atin pong paniniwala, mas magiging okay kung puros skilled workers po ang ipadala natin. Oh, puros skilled workers sapagkat sa nakita po natin sa mahabang panahon, wala pong problema sa mga Pinoy skilled workers na nagtrabaho po sa ibayong dagat. Maliban kung may mga ginawang sadya at desisyon po nilang gumawa ng hindi maganda. Di po ba? O yan, so kumusta na lamang po bagamat talagang hinahangaan po natin ang mga Pinay OFW na malayo man sa kanilang pamilya ay talagang parang hindi nila alintana para lamang makapagbigay ng magandang kinabukasan. Di po ba? Kasi madalas ang rason po nila kung dito po sila sa Pilipinas ay wala naman silang hanap buhay. So whether they like it or not, whether magsakripisyo po silang malayo sa kanilang mga anak, malayo sa kanilang asawa, at kadalasan malimit. Marami tayong narinig na ang paghihiwalay po ng isang may bahay at ng kanyang asawa dahil lamang po sa trabaho malimit, nagiging mitsa po ng mga issue ng problema po sa pamilya. Buti lang si Tol Engineer William ay kasama niya ang kanyang buong pamilya dyan sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. At si Maring Alili at ang mga kids, yung ating dalawang inaanak na lumalaki ng mabibilis. Tuloy tayo sa ating palatuntunan
Ilagay nga muna natin ulit yung panawagan ng mga nawawala. Bakit lalong dumadami naman kahapon? May 2 tayong kabataang ipinapanawagan na hindi mahanap kung nasan. Ito si Pauline Katindig, isang 13 years old, na taga dyan po sa barangay Aplayas, City of Santa Rosa. Kailan ba huling nakita po ito? January 31 pa. Anong petsa na po ngayon? February 6 na. Ilang araw na po yun, halos 7 days na, no? Pa 7 days na, pa 1 week na. Ang isa pang batang nawawala ay ang 15 anyos na si Chris Hidalgo Británico, taga parehas na lugar sa Santa Rosa City sa Laguna. At may dagdag na naman. May dagdag na naman mga kaibigan. Isa na namang nawawalang 14 years old naman, si Jaira Tanyo. Jaira Tanyo ba yan? Naka-flash po sa inyo po mga screen si Jaira Tanyo, yung kanyang picture, at hinahanap po ng kanyang pamilya. Sino man pong natuluyan ni Jaira Tanyo, pakipayuhan nyo nga pong umuwi na, at kung napagalitan man, wag dapat minamasama ang pagdisiplina ng kanilang mga magulang, ano? At kung may problema man, ay pwede nyo pong ihingi ng payo yan. Sa halimbawa, nagdududa ka, medyo parang feeling mo, naapi ka. Marami namang nakatatanda dyan na pwede magpayo po sa inyo para hindi po kayo mapariwara. So again, kami po ay nakikiusap na sila Jaira Tanyo, si Chris Británico at si Pauline Katindig. Pakisabihan niyo pong umuwi na sa kanilang mga tahanan sapagkat nababahala po ang kanilang mga pamilya. O yan po ang sinasabi ko na ibang-iba talaga ang mga kabataan ngayon. Ibang-iba na talaga ang mga kabataan ngayon. Mapagalitan lamang po ng konti, bigla na lamang pong umalis sa bahay. Naglalayas, no? The other week, di ba, may pinanawagan tayong 2 magpinsan na dalaginding din. 13 anyos. Buti na lamang after 2 days mga suki na ipinapanawagan po natin ay nakauwi ka agad. So ito po ay gagawin natin ang panawagan ito hanggang sa makauwi po ang 3 batang ito. Isang 13 anyos, isang 15 anyos, isang 14 anyos. Santa Rosa, Laguna lahat. Bakit kaya ang mga kabataan sa Santa Rosa City sa Laguna ay gaganyan? Ano? Magandang hapon sa mayor po ng Santa Rosa City. Di ba ang mayor sa Santa Rosa City, kung hindi ako nagkakamali, ay si Mayor Dan Fernandez. Mayor Dan. Matagal na tayong hindi nagkita. I think huli tayo nagkita parang 2006? No, mga 2004 ba yata? Tagal na. 2003 siguro. Nakarating ako dyan sa kanyang tahanan sa Santa Rosa, Laguna, at may pinag-usapan po kaming issue na kanya namang hinarap sa camera. Ayan, I just like to know, ano baga ang programa ng Santa Rosa City Local Government para mapangalagaan po ang mga kabataang tulad nitong mga nagsisipaglayas ba ito o nawawala o ano bang mga issue nito? At kawawa po ang pamilya at mga magulang nito at mga kapatid na nag-aalala. At ang mas nakababahala ay kung mapariwara po sila habang sila po ay nagliliwaliw kung saan-saan, nakikibarkada, mahirap na, no? Kaya't kami po ay nakikiusap, nananawagan sa mga natuloy ng 3 kabataang ito, si Pauline Katindig, si Chris Británico at si Jaira Tanyo. Pakipayuhan niyo pong umuwi na sila sa kanilang mga tahanan. Si Vice Mayor Tim Gabriel ng Muntinlupa City. Kumusta ka na, Vice? Bukas mag-usap nga tayo ng mga programang nais niyo pong ipatupad naman dyan sa lungsod ng Muntinlupa. Napaka halaga po, strategic ang lungsod ng Muntinlupa, and mahalaga po ang magiging papel ng mga mamamahala po dyan, or delikado kapag na-mismanage po ang city. Ang Muntinlupa City ay gateway ng Southern Luzon, no?
Yan po ang nagdudugtong sa Metro Manila at ang Calabarzon area. So napakahalaga po ng economic and geographical location ng Muntinlupa City sa mga karatig na lugar. Mayor, Vice Mayor Tim Gabriel, ang katandem niya po dyan ay si Mayor Baby Aguilar. Yan, Mayor Baby Aguilar. Sino pang mga nanonood sa atin? Rich Vicky. Ma'am Vicky. Kumusta ka na? Kumusta na ang Long Ridge, Philippines? Baguio. At si Jason Del Rosario. Sir Jason, salamat po sa panonood sa ating palatuntunan. Bueno, sa ating pagpapatuloy mga kaibigan, alam niyo po, ang gobyernong ito, sinimulan ang advokasya na mapangalagaan po ang trabaho ng mga Pilipinong naghahanap buhay. In fact, pinangako po ng Pangulong Duterte sa kanyang kampanya na tutuldukan niya ang contractualization. Marami po ang natuwa. Of course, majority sa mga manggagawa natuwa. Sapagkat napakarami po ang mga manggagawa sa pribado, pati na sa gobyerno, ang nananatili sa kabila po ng mahabang panahon na kanilang paglilingkod sa kanilang mga ahensya, sa kanilang mga opisina, mga kumpanya. Sila po'y pinaiikot at pinaiikot lamang ng ilang mga taong irresponsable para sila po'y makaiwas naman sa mga obligasyon. Mga obligasyon na nararapat sa mga manggagawang katuwang po naman nila sa papatakbo ng negosyo, sa performance, sa production po ng kanilang mga trabaho. But and yet, pagdating po sa job security na tinatawag ang security of tenure, ay nilalagay po nila sa alanganin ng marami pong mga manggagawa. Maalala po ninyo, pinag-utos ng Pangulong Duterte sa pamagitan po ng DOLE sa mga manggagawa po ng PLDT, remember that? Ilan ba yon? 7,000, 7,000 mga contractual workers ng PLDT. Ay inutusan ng Labor Department sapagkat yan po ay kagustuhan po ng Pangulo. Inutusan po ang management ng PLDT na i-regularize. Ang problema, tila na punta po sa korte. Ayan. Maliban po dyan, marami pong mga malls na pag-aari po ng mga Chinoy. Ang napakarami pong mga empleyado at empleyada na nananatili pong mga contractual workers sa kabila ng matagal na po sila sa kanilang mga trabaho at ang hirap po ng kanilang sitwasyon. Alam niyo po, sa mall, napakahirap yung mga sales ladies dyan, mga empleyado-empleyada dyan, ni hindi yan makaupo eh. Ni hindi sila makaupo, bawal umupo sa kanila eh. Kaya nga't ang mga litid niyan, mga binti niyan, ang lalaki na. Ang lalaki na at madalas namamanhid ang mga paa niyan. Ganyan kung kahirap at mahaba pa ang oras ng trabaho po nila sapagkat merong opening, may closing, magbubukas ng alas 10 hanggang alas 10 ng gabi. Di ba? So ano ngayon ang sinasabi natin? Mga kaibigan, alam niyo po, siyempre pabor ang mga Pilipino sa kampanya po ng gobyerno na tuldukan po ang contractualization. Nga lang, lately mga kaibigan, ipinasa po ng palasyo sa kamay ng mga mambabatas na magkaroon po ng batas patungkol po sa pagbabawal na sa contractualization. So wala pang ipinapasang batas. Ngayon, ang katotohanan mga kaibigan, hindi lamang po sa pribadong sektor ang may ganitong sitwasyon. Mas maganda sana mga kaibigan kung gobyerno mismo ang magpamanguna na i-regularize po ninyo ang mga empleyado po ng gobyerno na matagal na pong isinasailalim sa mga service of contracts sa kabila po na ang kanilang mga trabaho po ay tuloy-tuloy. Every 6 months ay papipirmahin ng kontrata at therefore nakakainggit po doon sa mga ganitong uri ng empleyado
na merong pinag-uusapang salary and standardization law, pag-increase ng sweldo taon-taon, certain amount, ang pulis napakataas ng sahod, ang militar napakataas ng sahod. Ngayon pinapangakuan po ang mga teachers na tatasan po ang sahod. Mga kaibigan, lumapit po sa ating palatuntunan ang ilang empleyado po ng Philippine Postal Corporation. Gaano ba kahalaga ang papel ng Philippine Postal Corporation sa buhay po ng mga Pilipino? Ano ba ang Philippine Postal Corporation? Di po ba isang ahensya po yan ng gobyerno na sila po ang namamahala sa paghatid ng mga sulat, ng mga bagahe sa mga nagtitiwalang Pilipino po sa kanila? Ang problema nga lamang mga kaibigan, sa mahabang panahon dahil as usual, kapag gobyerno po ang nagpapatakbo sa isang kumpanya, ay hindi po makakompetensya sa mga nasa pribadong negosyo. Di po ba? Lalo't nagkaroon na po ng modern technology sa komunikasyon. Yung sulat, Clarence, naranasan mo bang sumulat sa girlfriend mo, Clarence? Naranasan mong sumulat sa girlfriend mo? O di kay naranasan mo bang sumulat sa pamilya mo habang ikay nasa malayo? Di po ba? Nung mga nagdang panahon, nakarely tayo sa sulat, ipapadala sa koreo, sa post office. Maliban sa telegrama. Ayan. So, nang lumabas po ang beeper, yari na yung sulat. Lalo na nung lumabas po ang cellphone. So, yan. Napag-iwanan po yung serbisyo po ng koreo. But, bakit biglang umusbong po ang mga negosyo tulad po, pangalanan ko na, free plugging, walang bayad po ito, pangalanan ko na. Bakit lalong lumalakas ang negosyo po ng LBC? Bakit lalong lumalakas ang GRS? Bakit lumalakas ang iba pang negosyo ng mga kalintulad na negosyo na ganun din po ang sektor na pinaglilingkuran, ang pagdala po ng mga sulat, pagdala ng mga dokumento, pagdala po ng mga bagahe? The reason why? Sila po ay tuloy-tuloy na nag-i-innovate sa kanilang serbisyo. Yan po ang hamon po sa Philippine Postal Corporation. Na dapat sila po ay mag-innovate para yung demand ng publiko ay mapaganda ang kanilang serbisyo at patuloy po ang tiwala sa kanila na sa post office, sa Philippine Postal Corporation magpadala ng mga bagahe. Ngayon, alam niyo po, marami dyan, natuklasan natin, na maraming mga manggagawa po sa Philippine Postal Corporation ang kahalintulad din po sa sitwasyon ng mga taga-PLDT, kahalintulad din po ng sitwasyon sa SM, sa SUMART, na sa mahabang panahon, may 9 na taon, may 12 taon, may 15 taon na. Pinapapirma lamang po sila ng paulit-ulit bago mag 6 months, papirmahin ng kontrata, at ang masakit, may nakalagay pa doon na no employee-employer relationship. O take note, ano bang dinadala po ng Philippine Postal Corporation? Ano bang dinadala po, anong dinideliver nila, ang dala-dala po nila? Di po ba mga importanteng dokumento? Di po ba mga importanteng bagahe? So paano na lamang kung walang employee-employee relationship? Who is accountable if something's wrong happened? Di po ba? Maghuhugas ng kamay ang management ng Philippine Postal Corporation sapagkat, well, there is no employee-employer relationship. Palagay ko hindi naman pwedeng idahilan yan. Yung sinasabi po ninyo dyan, magandang hapon po sa Postmaster General. Sana makausap po natin ito very soon. Magandang hapon po sa Postmaster General po ng Philippine Postal Corporation. Baka hindi nyo po nalalaman ang tunay na definition po ng employee-employer relationship. Ito po, bibigyan ko po kayo ng maliwanag na pag-establish ng employee-employer relationship. Number 1, kapag ang trabaho ng isang taong ibinigay po ninyo ay tuloy-tuloy, meron pong elemento ng employee-employer relationship. Number 2, kapag ang oras ng taong hinire po ninyo ay kontrolado po ninyo sapagkat may inaatas po kayong trabaho, maliwanag pa sa sikat ng araw that there is employee-employer relationship.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At syempre, nakakahiya naman Philippine Postal Corporation kung ang presidente po natin ay galit na galit sa mga private companies na ginagawa lang contractual employees. Ang karamihan, di ba dapat na pangunahan po ng gobyerno ang pagpapatupad ng pagtatapos ng contractualization? Nagtatanong po kami. At sana po itong hinaing, kasi nagsisilbi po itong hinaing ng mga taga Philippine Postal Corporation, inilapit sa ating palatuntunan sapagkat lagi silang, they're feeling always in limbo. Kapag papalapit na ang 6 months, kinakabahan na po sila. Kabadong-kabado na sapagkat they're not sure. Baka hindi na renyuhin. Sa kabila nang sila po ay matagal nang naglingkod po sa ahensya ng gobyernong yan. Yun po ang sinasabi ko eh. Mas maiging pangunahan po ng gobyerno ang pagtutuldok po sa contractualization ng mga Pilipinong manggagawa. Hindi lamang po yan Philippine Postal Corporation, napakarami pang ibang ahensya po ng gobyerno. Di ba? So, marami tayong isyong pinag-uusapan na araw-araw pero ang bagay na ito ay bibihira pong talakayin. Ako lamang po ang nagbukas nito sapagkat mahalaga ang hanap buhay sa bawat Pilipino, mahalaga ang trabaho sa bawat naghahanap buhay na Pilipino at kapag ang tao po ay may matibay na hanap buhay, nakakatulong po siya sa pag-ikot ng ating pambansang ekonomiya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, magpapatuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Ulitin ko lamang po yung ating tanong sa bayan. Ano po? Sang-ayon ba kayong bakuran po ng DNR ang Manila Bay? Papatuloy po tayo pagkilipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.